unsabi siyan unsabi siyan unsabi. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabosan. Good morning. Masantos tan maabig gaya kabuwasan na luyag na Pangasinan. Magandang umaga sa lahat ng mga taga Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig nga buklas kumuyo amin dita nagbulinaw tan Sambales. Narito na naman tayo upang maghatid ng mga balita impormasyon sa programang Maabig ay Kabuwasan Pangasinan. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito.
Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Macterion Lengcor at Timothy Pangasinan, Dennis Muarez. Sa ngalan po naman ang ating kasamang si Errol Horado na nasa Jakarta ngayon. Sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan na ang maagang nagigising, hindi pa tumilaok ang manok, gising na. Manager Joey Baby. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, pwede kayo mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Atin pong babalangkasin ang lahat ng mga issue ngayong umaga ng Huwebes, Pizza 11 sa buwan ng Hunyo 2026. Pwede na kayong magpadala sa ating Facebook page ng inyong mga pagbati. I-search lang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6 ng umaga. Uy, namahagi kahapon ng lokal na pamalaan ng Kalasyaw ng 21 na wheelchair sa mga person with disability. Katuwang ang provincial government. Ang distribution ay ginanap sa labi ng munisipyo sa panguna ni Mayor Patrick Agustin Karamat at ilang representante ng provincial government na ang wheelchair ay idinunit pala ng The Church of Jesus Christ de Latter-day Saints. Sa kabuuan, 21 wheelchairs ang pinagkaloob sa mga benepisyaryong nag-request. At patuloy ang pagsisikap ng pamalaan ng Kalasyaw na maipabot ang tulong sa mga kababayan nilang nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga person with disability. Layunin ng lokal na pamalaan ng Kalasyaw na maisulong ang mga programang magtataas sa kapakanan at karapatan na hindi lamang sa mga kababaihan at kabataan, ngunit maging ang mga person with disability o PWD. Kaya hinikayat ng lokal na pamalaan ang publiko na maging bahagi sa programang ito, lalo na't nakasaad sa Magna Carta of a Disabled Person at ito ay nakapaloob doon sa Republic Act 9442 na may iba't ibang pribilehiyo ang mga taong may kapansanan o yung tinatawag na PWD. Suportado ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang mga programang mag-aangat sa kakayahan ng mga PWD at nakahanda ang lokal na pamahalaan na tugunan ang mga pangangailangan ng person with disability sa abot kaya ng lokal na pamahalaan. Ang pamahagi
ng wheelchair ay siyempre pinangunahan ng Municipal Social Welfare and Development ng Kalasyaw dahil sila ang humahawak sa profiling at mga serbisyo nga para sa vulnerable section. Nandyan ang municipal government headed by Mayor Patrick Agustin Karamat, 10 ng kanya mga kasama sa Sangguniang Bayan, mga department heads na pinaabot yung wheelchair sa mga may kapansanan. Matatawag natin na person with dreams ang mga PWD dahil sa kabila ng kailang mga pinagdaanan ay patuloy na sila ay nangangarap at nagsusumikap susumikap para sa kailang pamumuhay. Ang mga pinamahagi ay pagkikinabangan ng mga PWD sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Nagbigay din ng pasalamat ang mga pamilya ng PWD kay Mayor Patrick Agustin Karamat sa mga ganitong programa na malaking tulong sa mga kababayan nilang may kapansanan. Patuloy ang pamalang lokal ng Kalasyaw na tumutulong para sa mga nangangailangan, lalo na sa mga person with disability. Ay tuloy-tuloy ang alagang Karamat sa mga serbisyo na naglalayong tiyakin na walang maiiwan at may maasahang serbisyo mula sa municipal government ng Kalasyaw. Kung may pagkakaisa ang legislative at executive, kung hindi ng mga department na branch ng lokal na pamahalaan, siyempre madaling isulong yung mga programa at proyekto na pakinabangan ng ating mga kababayan. Kung maganda ang serbisyo ng isang leader ng isang bayan, taong bayan ang makikinabang dito. Sa administrasyon ni Mayor Patrick Agustin Karamat, nakita ang mabilis, tapat at ibinibigay niya ang mga pangangailangan ng taong bayan. Mahalaga ang mahusay na pamamahala ng isang leader upang mayatid ang iba't ibang programa tulad ng programang pangkalusugan, scholarship para sa mga kabataan. Ito ay direktang nagbibigay ng tulong para sa mga taga-bayan ng Kalasyaw. Nandyan din ang pamahagi ng tulong pinansyal, yung mga relief goods kung sakaling may mga sakuna. Yan po ay naibibigay ng tama sa mga nangangailangan. Hanggang sa pagsasagawa ng mga job fair o livelihood training para sa mga iba't ibang mga sektor. Gawin din ang maayos na kapaligiran at pinapatupad ng tama ang mga ordinansa at agarang pag-responde tuwing may sakuna at napapanatili ang kapayapaan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ilan lamang sa mga karaniwang programa at serbisyo na pinapatupad sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, tulad ng kalusugan,
na kung saan natupad na ang pangarap ng mga mamamayan ng Kalasyaw matapos na naipatayo ang Super Rural Health Unit na ito ay inumpisahan ng yumaong dating mayor si Mamilin Maya Karamat na ina ng kasalukuyang mayor Patrick Agustin Karamat. Kaya yung po ang magbibigay daan upang may hatid ang serbisyong medikal sa mga taong bayan o mamamayan ng bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, na hindi na sila pupunta sa malayong lugar upang magpagamot. Tungkol naman sa edukasyon, ang pagbibigay ng scholarship sa mga batang nag-aaral, partikular sa kolehiyo, yun po ay inaasikaso ng pamahalaang lokal ng Kalasyaw upang makapagtapos ang mga kabataan sa kailang kinuhang mga kurso. Ang programang pangkabuhayan, ito ay mga oportunidad sa mga mamamayan ng Kalasyaw na magkaroon ng trabaho at negosyo sa tulong ng LGU Kalasyaw. Gawin din ang programang kapaligiran, yung environment. Pinapalakas at pinapabuti ang kalagayan ng kalikasan sa pagpapatupad ng mga measures gaya ng mga ordinansa patungkol sa single plastic o zero plastic, na ang author dito ay walang iba kundi si environmentalist, former Liga President Carlito Dion, nung siya pa ay kinatawan ng mga barangays sa Sangguniang Bayan, na siya po ay nagpasa ng isang ordinansa patungkol dito sa naturang zero plastic o single plastic dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ang patakaran na nagbabawal sa paggamit, yung pamamahagi ng mga plastic ay mahigpit na ipinagbabawal sa mga establishment, mga dyan sa may public market at mga households. Ang layunin ng naturang batas ay upang maiwasan ang pagdami ng basura, protektahan ang kalikasan at hikayatin ang mga tao na gumamit ng eco-friendly bag bilang yung alternatibo na gamit. Napakaganda ang programang ito upang mabawasan ang pagbara ng mga plastic sa mga kanal na bumabara sa daluyan ng tubig. Hindi lang yan, yung proteksyon sa kalikasan at naalis ito ang panganib ng mga nakakalasong mga chemical na maaaring mahalo sa pagkain. Kailangan ng disiplina sa mga mamamayan at ituro ang responsable sa kailang basura sa pamagitan ng reduce and reuse. Kaya unti-unti na yan po ay naipapatupad yung naturang batas dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Alam niyo po itong si former Liga President Carlito Dion, kung maalala ninyo, siya po ay hinirang
ng Malacanang noong 2002 yata kung hindi ako nagkakamali, dahil sa kalinisan o yung environment. Dahil nung siya ay barangay kapitan dyan sa may barangay Buod, siya po ang nagsulong din ng proper segregation alinsunod doon sa Solid Waste Management o yung Republic Act 9003. Maraming nagagalit sa kanya noong una niyang pinatupad ito, ngunit nung nakita ng mga residente ang kagandahan ng naturang programang ipinatupad ni dating Barangay Captain Carlito Dion, nagkaroon ng disiplina sa bawat households. Kaya siya po ay binigyan ng parangal nationwide. Sabi nga nila, walang imposible kung yan po ay gagawin ng mga barangay officials na ipatupad ang tamang batas sa kanilang barangay. Partikular itong segregation ng basura upang maibsan na ang pagdami ng basura sa MRF o yung Material Recovery Facilities, at maibsan ang pagbaha sa mga lugar na nababaha. Kasi kung may mga plastic materials sa mga kanal na bumabara sa daluyan ng tubig, ay siyempre stagnant, magkakaroon ng pagbaha. Kaya kailangan natin ng proper segregation sa mga basura na yan. Ngunit may mga LGU pa rin na hindi tumatalima sa mga batas na pinapairal dito sa bansang Pilipinas. Gaya dito sa lungsod ng Dagupan, napakaraming mga plastic materials hindi ipinapatupad ang proper segregation at hindi pinapatupad ang zero plastic dito sa lungsod ng Dagupan. Ano ba yan? Kulang ba ng political will ang namumuno dito sa lungsod ng Dagupan? O wala talagang political will? Kung kaya't napapabayaan ang mga batas na dapat na ipatupad dito sa lungsod ng Dagupan. Mayroon bang ginawa ang sangguniang panglungsod patungkol sa zero plastic? Kung mayroon man, ano ang ginagawa ng mayor? Bakit hindi niya ito pinapatupad? Ngunit kung wala namang ginawa ang sangguniang panglungsod, dapat sila'y gumawa ng naturang batas na yan. Sabi nga nila, papaano gagawa ng batas patungkol sa zero plastic kung ang mismong mayor na mayroong establishmento ang kanyang ginagamit puro mga plastic material, plastic bag? Aba, logi negosyo kapag ipinatupad ang naturang batas na ito dito sa lungsod ng Dagupan. Pero kung talagang may political will ang namumuno dito sa lungsod ng Dagupan, madaling maresolba ang problema patungkol sa basura.
Oh. Dapat sumunod din kayo sa batas patungkol doon sa Republic Act 9003. Yung Ecological Solid Waste Management, na yung batas na yan ay ginawa ng national government. Kaya dito natin makikita kung may totoong political will si Mayor Belen Fernandez. Alas 6:25 ng umaga. Oy, good morning kay Harold Gangat. Diyan po sa may LGU Calasiao. At ganun din si Marilyn Mendez Flores. Diyan sa Alaminos City. Alfredo Baniked ng San Carlos City, magandang umaga. O kung meron pa kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mangyari lamang po tumawag sa ating hotline, ang ating smart number 0939-100-9931 at yung 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search lamang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Don Ramon Bautista Sr., dating board member, dating vice mayor diyan po sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. At siya po ay katuwang ni Region 1 Medical Center Chief Dr. Roland Mejia diyan sa may Region 1 Medical Center. Ganon din si Councilor Junjun diyan sa Manawag. Good morning. Good morning din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Uy, Mangkop, mamaya talakayin natin yung pamamahagi din ng school supply ng pamilya Taminaya diyan sa may Mangkop Elementary School. Teresita Biala ng Calasiao, magandang umaga. At Olivia Bauson, kanano ni Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao. Huwebes ngayon, hakot basura diyan sa may Barangay Macabito. Alam niyo po itong si Kapitan Saldi Bauson na talagang serbisyo publiko ang kanyang ginagawa diyan sa may Barangay Macabito. Siya ang nangunguna sa paghakot ng basura. Siya ang driver sa garbage truck. Siya pa rin ang mekaniko kapag nasira ang garbage truck. Tignan mo, all around. Ganyan sana ang tularan ng ibang mga barangay official. Yung bang ipakita nila yung tunay na serbisyo publiko sa kailang barangays. Bago tayo dumako sa ilang pang mga issue,
na ating tatalakayin ngayong umaga. Narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda.
Radyo Pangasinan WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan na Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Macterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Hurado na nasa Jakarta. Diyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan naman, nandyan ang ating station manager, Joey Bebe. Good morning kay Mara Pascua, Merlita Abilia, Susana Manny de Guzman, Clifford Abilia, Marvic Rivera Balason, Rosa Mercado, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Lisa Sima, magandang umaga sa inyo. Mamaya basahin ko yung mga ibang kwan dito. Nagpapabati, ano. Alas 6:37 ng umaga. Uy, mahigit 300 na batang mag-aaral mula sa Barangay Mangkop, Kalasyaw ang nakatanggap ng school supplies mula sa pamilya Taminaya na pinamumunuhan ni Barangay Kagawad Raymond Taminaya at Police Major Mark Ryan Taminaya. Ang pamimigay ng gamit ng mga bata ay ganap kahapon sa Mangkop Elementary School na dinaluhan po naman ni Mayor Patrick Agustin Karamat at mga municipal councilors. Nandyan si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar bilang Committee Chair on Education dyan sa Sangguniang Bayan, at ganon din si Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny Datuin, Councilor Ardison Soriano, si Councilor Mike Sison. Lubos na nagpapasalamat ang mga magulang, mga guro sa pamumuno ni School Principal Teresita Usuna sa ibinigay na kaunting tulong ng pamilya Taminaya. Kaya pakinggan po natin ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Kagawad Raymond Taminaya ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Engineer? Yung kuha natin, panayam kay Kagawad Raymond Taminaya ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Yung mga estudyante, mga parents, nabawasan sila ng gastusin ng konti. Maliit lang po ng bagay, pero malaki na po ang tulong po sa mga bata, sa pag-aaral nila. Sino po mga nabigyan mo? Ang nabigyan po natin is nasa almost 300 student, mga mula kindergarten hanggang grade 6. Hindi ko na po alam yung exact
figure nung every days, pero almost nagkakadagol naman din po na lagi. Sir, yung pondo po, balita po namin ay mula sa bulsa ng inyong pamilya na Kaminaya Kagawad. Opo, totoo po yun. Dahil po sa pagmamahal po natin sa ating barangay Mangkok, tsaka sa ating kinamulang silahan, at mamata po natin dito nupagmulapat yapalasan tayo may impanurong media. Napanagkateres na natin. Amin kayo sa Nagi, sir, tsaka kayo na nag-graduate? Oo, namin kami sa Nagi, pati kami sa Nagi, may little brother ko, si Junior, maraming kami na ito, nag-graduate siya, at sa may ratik, gumantatrabaho rin at sa may nurse wala na Canada, amin kami dyan produkto na Mangkok Elementary School. Sir, nung parang mga taon na nabigyan na natin dito Yes po, opo. Nagbigay na rin po kami nung mga nakaraang taon ng mga tsinelas sa pagiging program. Sir, may program din po kayo, yung maintenance para sa mga elderly. Opo, yes po, opo. Meron po tayong programa dahil ako po ay isang barangay kagawad na naghahawak ng community ng health. Meron po tayong programa, inumpisan po na natin yung last November pa po, namimigay po tayo ng mga libreng maintenance sa mga high blood, diabetes, para sa mga multivitamins ng mga bata, para sa ng mga bata, tsaka vitamins din ng mga matatanda, mga B-complex. So, basta yung mga gusto kong may mga reseta dyan na wala sa amin, huwag silang magdalawang isip na sabihin kay Ate Rose, kasi ako naman is napakabisi mo natin tao, may negosyo po tayo, kaya nag-assign na lang po ako ng tututok ko doon, pero every kumukuha naman ng mga kinukoordinate ko sa akin. Sir, yung pondo galing pa rin sa sarili mong bulsa? Yes po, galing ko sa ating bulsa. Hindi po natin kinukuha sa barangay. Sarili ko nating pera po yung ginagamit ko natin pagtulong. Sir, galing po si Mayor Patrick Karamat dito at lubos na nagpasalamat po sa pamilya Kaminaya dahil sa inyong programa, sir. Yes po, nagpapasalamat din po ako kay Mayor. Dahil sabi nga po ni Mayor, nung nakapag-usap sila ng brother ko is actually si Mayor namimigay na po sila ng bag. Sa Lunes, magbibigay na rin po sila ng bag. Sabi niya, tamang-tama yung ilalagay na lang ng bag. So ito po yan yung ilalagay po sa bag na ibibigay po ng ating napakaputing Mayor Patrick Agustin Karamat. Sir, may mga nakalay na pa po ba tayo mga programa po dito sa Barangay Mangkok? Marami pa po. Ayoko na pong magitin po dito, pero malalaman na po na lang nila at mararamdaman po natin ng mga kabarangay po natin po ano po yung gagawin natin sa mga susunod. Sir, lastly message lang po sa ating mga kabarangay dito sa Barangay Mangkok. Para sa ating mga kabarangay, magkaisa po tayo, tulong-tulong, yun lang. Siyempre, sa aking kakaiba, Sangguniang Bayan, Vice Mayor Kevin Manalay, dito po lahat, sa po ng aming kasamahan, kompleto po kami, nagsama sa ngayon dito, ang Committee on Education, Councilor Kyle Arthur Valdez Gaspar, inyong dito, ako rin po na Barangay Mangkok sa Sangguniang Bayan, Councilor Elias Season Villanueva, Kuya Mike Season, Kuya Arneson Soriano, Kuya Mike Tarquin, lahat po ng mga konselas na nandito po ngayon. Ang ating kamagi ng gobyerno, alam niyo po, from the PNP, your very own State ng Barangay Mangkok, Police Major Mark Taminaya, salamat po natin. And sa lahat po ng mga barangay na nandito po ngayon, at mga mabuting puso na mga taga-barangay Mangkok na naghihanda, magbigay ng servisyo sa ating barangay, sa ating mga minamahal na guro, parents, sa ating mga mag-aaral, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat.
Sino gusto dito maging senador? Alam niyo po, nakita ko po yung dalawa po na ating tutingin taga-barangay Mangkok. Mabuti natin kuya na si Police Major Mark Taminaya. May mga school supplies po siya. Tama po, kung kami po yung nag-uusap, sabi ko, kuya, baka masamahan po ninyo kami at magiging pamilya, magbibigay po kami ng school bus sa barangay Mangkok. Hindi po sila nagdalawang isip na sinabi, ikaw magbigay ng bag, kami na bahala sa mga school supplies. Kaya, palagpakan po natin si Kuya Mark po natin at family. Kung ngayon po, sila po ay hulog ng langit. Sa susunod na Lunes, kami naman po sa mga nabamalaan ng mga Kalasyaw, Vice Mayor kayo hindi naman nalalay sa puro na aming kasama sa Sangguniang Bayan, kami po ay magbibigay ng school bus para po sa lahat ng mga mag-aaral. Ito po, maliit na bagay, kung sana malaking epekto po sa kinabukasan ng ating mga mag-aaral. Patuloy lamang po ito, hindi lang po ang ating gobyerno, hindi lang po ang ating mga nagmamahalaan. Pati po, yung mga dating nag-aaral at mga nagmamahal sa ating barangay, sila po nakatulong sa kinabukasan po ng ating mga mag-aaral. Kung kaya sana po, alam po namin na ito lang po may pamamahala po natin sa susunod na generasyon ang kanilang edukasyon. Kaya ang mga programa ko ito, ang mga biyaya na nagiging nagmumula sa ating mga kababayan, sana po makita po natin ito sa malaking inspirasyon upang patayin pa po natin ang kinabukasan ng ating mga mag-aaral. Sa inyo po lahat na nandito po ngayon, isang mapagpalang araw po at isa pong napakaswerte na araw po para po sa barangay Mangkok. Dahil kita po natin ang isang pamilya Taminaya po na namamahal po para sa inyo po mga mag-aaral. Sa inyo po lahat na nandito ngayon, masantos na grabe na kabusan ng Secretary. Mga bata, ako gusto ko yung ilang patrick po ninyo. Sa akin kayo nagtatanong kung may pasok o wala. Isang 6-7 na naman yan, ha? Thank you. Salamat. So, yun po ang talumpati ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa mga mag-aaral dyan sa may Mangkop Elementary School na kung saan ay ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ay namimigay din ng mga school supplies. At sabi nga niya, tamang-tama nung nag-usap sila ni Police Major Mark Ryan Taminaya, dahil si Police Major Taminaya taga dyan sa Barangay Mangkop, dyan po nag-aral sa Mangkop Elementary School. Kaya alma mater, yung kuan nila dyan sa may Barangay Mangkop Elementary School. Silang 4 na magkakapatid, dyan po sila nag-graduate ng elementarya. So, nung nag-usap silang dalawa ay sinabi ni Police Major Taminaya na siya po ay at ang kanyang pamilya mamimigay ng mga school supplies. O tamang-tama. At sa Lunes, mamimigay din ng lokal na pamahalaan ng bags dyan sa Mangkop Elementary School at iba pang mga barangays dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya kung may mga ganitong mga magagandang programa ng lokal na pamahalaan at ganun din yung mga iba't ibang mga pamilya na magdo-donate ng mga ganitong school supplies para sa mga bata ay napakaganda po, nakakataba ng puso. Dahil yung mga magulang, lalong-lalo na yung mga mahirap ang kailang buhay, ay atong-tuwa dito. Dahil hindi na sila bibili, hindi na sila gagastos para sa yung school supplies ng kailang mga anak. Kaya dyan sa Barangay Mangkop, sa bayan ng Kalasyaw, napakaswerte nyo po dahil may pamilya Taminaya na tumutulong sa mga residente
particular sa mga magulang at mga bata dyan sa may Barangay Mangkop. Sa katauhan na ni Police Major Mark Ryan Taminaya at ganun din si Kagawad Raymond Taminaya. Matagal na po silang tumutulong dyan sa Barangay Mangkop. Last year nga namigay din ng mga chinilas sa mga bata si Kagawad Raymond Taminaya. Yung kanyang programa patungkol naman sa medisina, patuloy po yan na sinasagawa sa pamamagitan ng pamimigay ng mga vitamins at mga gamot para sa mga senior citizen. Dahil itong si Kagawad Taminaya, siya po ang chairman on health dyan sa Barangay Mangkop. Kung kaya't patuloy po ang kanyang programa upang makatulong sa mga senior citizen. Marami pang mga programa na nakalaan at ipatupad ni Kagawad Taminaya dyan sa Barangay Mangkop, Calasiao, Pangasinan. Kaya't sa mga ganitong mga magagandang ginagawa ng mga opisyal natin, dapat nating suklihan at dapat nating suportahan para sa kapakanan din ninyo ito, mga kababayan natin dyan sa bayan ng Calasiao. Kaya't nakakatabang puso nga kung makikita mo na may mga ganitong nagmamalasakit sa ating mga kababayan dyan po sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Good morning nga pala sa mga masugin nating taga-subaybay, si Myra Merite Lapida. Magandang umaga. Si Jeffrey Castillo ng Alaminos City, magandang umaga sa inyo. At ganun din mga masugid nating taga-subaybay dyan sa may 1st District na binubuo po naman ng 10 bayan, kabilang na ang lungsod ng Alaminos. Marami po tayong taga-subaybay dyan. Ganon din dito sa may 2nd District, 3rd District, maraming taga-subaybay. Magandang umaga kay Mayor Alpi Soriano ng Malasiki, Pangasinan. At ganun din dyan sa may Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga kay Mayor Carl Christian Vega, si Sir Jeff Frel, at ganun din si Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin. Magandang umaga. Yung mga kagawad dyan, mga municipal councilors, magandang umaga. Ganun din si Liga President Alex Aquino na namigay din ng mga school supplies nung nakarang araw dyan sa may Barangay Lambayan sa Mapandan. Magandang umaga po sa inyo. Pwede pa tayong mag-exercise, Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao, Councilor Kyle Arturo Valdez Gaspar, Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny Datwin. Good morning din kay former Mayor Engineer Ben Datwin dyan sa may DMW Machine Works sa Calasiao. Kay Councilor Mike Sison, magandang umaga. Councilor Jose Lorisco, magandang umaga. Si former Municipal Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. Former Liga President Carlito Dion, at ganun din kay Joel Calvo. Engineer Art Gaspar, si
Arturo Eustaquio dyan sa LGU Calasiao. Dado Pidlawan, magandang umaga. Good morning din kay Madam Marme at Boss Carlo. Si Sir Bayan, magandang umaga. At lahat ng mga kawani ng pamalaan ng Calasiao, magandang umaga sa inyo. Ayan. Magandang umaga din kay Madam Anita Rolusta ng Barangay Makabitu, BHW ng Makabitu, Calasiao. Mga Barangay Tanods, magandang umaga. Si Kagawad Junjun Gabrielio, magandang umaga. At ganun din kay Kagawad Dominador Episcope yan sa Barangay Makabitu, Calasiao. Good morning din sa mga masugid nating taga-subaybay dyan sa may San Carlos City. Speaking of San Carlos, congratulations kay Mayor Julier Ayoy Resuelio. Dahil isa siya sa mga top performing LGU. Ibig sabihin yan ay talagang ginagampanan ni Mayor Julier Ayoy Resuelio ang tunay na serbisyo publiko, kung kaya't siya po ay hinirang na isa sa mga top performing LGU sa buong Pilipinas. Good morning kay Sinaida Zamora Gilbert. At ganun din magandang umaga kay former Liga President Nanding Estabilio at si Kapitan Jonan Estabilio ng Barangay Lulumasan, San Carlos City. Sa lahat ng mga sumubaybay sa ating palatuntunan, nanood sa Facebook page ng DWGA at gawin din mga nakinig sa Transistor Radio sa kanilang mga tahanan. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Dumating na naman ang takdang oras para tayo mamaalam. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si Kapaborito Errol Horado na nasa Jakarta. Sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan, ang ating station manager, Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning ni Kapaborito Oli Navarro. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wadjala sa programa